boss. Ayos pa kayo dyan, di ba? Saan mo kami ikuyon? Let's singer. Pamayo naman. Iba-iban. Oh, yeah. Ora na siya, guys. Makumara pa ako. Wala. Kuya, ako talaga alam na kani sayang kasauman di kayo mong bisiton kayo masunyambak kayo isumbangan kayo tulungon galing may espito lang ko Dili ba naman, dili ba naman, boss? Ano nga, regardless mo sabay litin mo sa di ka kahit ako bisito kayo iyapak kayo isumbang kayo puluton galing sali sisidro lang ko kay katong laki kanimo may utangan ko ato ni paulila ko pag-abot sa balay ang aking asawa maulibanatan ko ibuong inyong utang ayaw na utang ka ng imong upang may iwasan ibuong kalilakotan maayo raw utang ka ng imong mata sa may lakaya oh yeah.